Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi ng karunungan din po sa inyo. Sana po ay palagi po kayong tumutok dito, mag-subscribe, mag-like and share, pakitulong po. Tatalin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. At pasensya na po kayo kung yung mga print ko po, marami na po akong print sa account ko dati po. Kasi yung account ko po ay nawala po yung account ko, hindi ko na mabuksan. May kumuha. Paalala ko lang po sa inyo, sa mga may account dyan, sana po ay lagyan nyo po ng lock po. I-lock nyo po yung account nyo po. Para hindi kayo makagaya sa akin na hindi ko marunong kasi sa cellphone na marunong mag-lock. Kinuha po yung account ko po. Hindi ko na po alam ko kung sino yung kumuha ng account ko po kasi pina-check ko sa pamangkin ko po ay nakita niya po kung sino kumuha ng account ko. Pero pinapatawad ko na po siya na kahit ginamit po niya halimbawa ay sana hindi po niya gamitin sa account po yun kasamaan. Sana po may magpursige po kayo mag-alam po ng account nyo po. Dapat i-lock nyo po yung account nyo para kahit na makuha po yung account nyo hindi niya mabuksan po. Para lang ko lang po sa inyo. Pasensya na po kayo kasi yung account ko po na dati po na ginagamit ko po ay nawala po. Mabuti hindi nawala po yung YouTube. Mahirap pong gawin po yung YouTube channel po. Kung gusto nyo po tumutok rin po kayo, i-search nyo lamang po ang sa Reels po, sa Facebook po, Iwagan ng Pangasinan. I-search nyo, marami rin po kayong matutunan doon sa aking maliit na channel po sa Reels po. Search nyo lamang po sa Facebook Iwagan ng Pangasinan at mag-follow, like, and share po kayo. Marami kayong matutunan. Maraming salamat po. Ang nisishare ko po sa inyo ay orasyon ni Hesus Kristo na hindi kumibo ang mga Hudyo. Magagamit po ito sa inyong kaaway o kalaban. Halimbawa po may kaso po kayo sa korte po, para kayo po siguradong manalo po ay usarin nyo po ito bago kayo pumasok sa husgado, sa litisan po, at tiyak na inyong kalaban po ay katunggali sa kalaban sa mga abogado po, mga kalaban yung mga tao doon na nagkukon po sa inyo, hindi makakakibo. Kung tatanungin sila po ay hindi sila